Ayo. Kailan ka naging Diakono? 2000. 2010 yata yun. Ha? 2010. 2010 naging Diakono? 12. 12. Naga. Diakono, Naga City? Hindi ko di sa pang Naga. Anong lokal? Goa? Buena Vista? Buena Vista. Gawa. Goa, naging Diakono ka first. Saan ka una naging Diakono? Sa Buena Vista, sa Goa? Ano kung ko na binabis ay gawa magtuko. Ay magtukon. Hindi. Ang ano kung saan ka unang naging Diakono? Ay magtuko na ni. Ay magtukon. 2012 12 yata yun. yata. Kailan ka naging Pangulong Diakono? Mga 2010 din. 2013? Anong lokal? Ay, anong lokal? Ay magtuko na ni. Paglipat mo ng Buena Vista, Diakono ka o Pangulo? Ang wala. Paglipat mo Buena Vista, Pangulo ka na. Tanda mo pa yung ano? Tanda mo yung pagkakasal nindo ni Mama? Nagpapisa. Ha? Hindi, yung ano taon? Pagkakasal. o 19? Diba? 19. 19? Tanda mo pa? Hindi na. Iya. 19 ano? 19 na. 19 ano? 19. 19 ano nga? 20. 1920? 2019. 29. Kasal nindo ni Mama. Kaya 2019. 2019 ko dyan. 2019, 2001 ako pinanganak. Tapos 2019 kasal. Nindo ni Mama. Anong pinakamagandang lokal ang napuntahan mo? Pa? Dua. Yung pinakamagandang lokal Ay, na napuntahan mo? Cubao. Cubao. Liban sa pagiging Diakono pa or Pangulong Diakono, may ibang tungkulin ka pa before? Or yun lang talaga? Yun na. Yun lang, Diakono, Pangulo. Tanda mo pa yung mga naging nakaano mong destinado? May natatandaan ka pang destinado? Kasalde. Ka? Salde. Kasalde, tapos Gusto mo kasalde? si ano pa? Tanda mo pa si Ka Daniel? Iya. Si Ka Daniel, lokal ng naging destinado sa lokal ng Iya. Tulo. Tanda ko yun, Buena Vista. Dati. Dati, tas nag-transfer. Salpila. Sino pang kilala mong Diakono? Ay, ano, na destinado? Ha? Sino pa kilala mong destinado? Kaabid. Sino pa? Ha? Kaukapo. Kao Campo. Kagul pa. Ang dami pa. Iya. Sa ano pa? Ito naman. Sa lokal ng Buena Vista, distrito ng dati distrito ng Naga. Ngayon, distrito na ng Iriga. Iriga na. Sa lokal ng Buena Vista, distrito ng Iriga ngayon, may natatandaan ka pang kasabay-sabay mong
tumutupad? Sino? Ayaw na. Wala ko na natatandaan. Tumutupad? Ayaw na natupad. Hindi. I mean yung natatandaan mong kasabay-sabay mo dati. Ka-open. Sa Buena Vista. Habang nasa bilis ko, kakayat ko. Sino natatandaan mo sa Buena Vista ang kasabay-sabay mo magtupad? Yun si Efren. Efren ito. Ay, mga awit na to. Kaya nga, mga awit ka Efren. Sa Diacono may pista. Mag-awit ko. May natatandaan ka kasabay mong Diacono sa Buena Vista. Kaisos. Ka Jesus. Sino yung pang ano, yung naging Pangulo din na Diacono? Taga unahan ng Buena Vista. Tatandaan mo pa? Hindi na. Pangulong Kalihim. Sa Buena Vista, tanda mo? Sino? Kaano? Ako may kabong Anong pangalan? Katintin? Tama? Mali? katintin. Katintin. Kwento mo pa yung ano na lokal na ano ka sa Buena Vista na natupad. Ano? Kwento mo. Pag nagtutupad ka na sa Buena Vista. Di ba dati? Ako na lang. Di ba dati? Ilang oras pa yung lakad mula Kabutunan hanggang Buena Vista? Alam tawag ko. Mga 1 hour. Kabutunan, sunod. Anong sunod na barangay? Yan. Ha? Hindi, Kabutunan. Di padagan. Panagang. Hindi Ayun na headphone. Hindi. Kabutunan, sunod, tapos Buena Vista. Anong barangay yan pa? Tanda mo? Matakon. Wala na, hindi niya natanda. Basta ayun, may pagitan na isang barangay na pa. Pag nagtutupad ka ng ng 6 a.m. or 5:45? 5:45. Pag natupad ka ng 5:45, anong oras ka naalis sa bahay pa? Alas 3. Alas 3 ng madaling araw. Hmm. Tapos nalakad na. Anong oras ka makakarating ng Buena Vista? Alas 4 halos. Alas 4. Tapos ang tupad, 5:45. 5:45. May mga 1 hour ka pa mahigit na pahinga. Tapos pagdating mo pa na sa lokal, anong ginagawa mo? Pagdating mo. Pahinga lo. May paman. Pahinga tapos Halida. tulog-tulog. Sino kasama mo lagi? Wala. Si mama. Kung natupad na Natupad. Usually si mama hapon. Hindi. Or minsan 5:45 din.